Hi guys. Yan o. Magmumukbang ako ng longgan at saka ponkan. Yan kasi malapit na siyang kailangan kainin agad ito kasi nasisira din ito kaagad eh. So tara. Lantakan na natin to.
hindi ako nakain nito. Ponkan pala. Ponkan at saka Longgan. Ayan po, minom ako ng yung ginger na pinakuluan ko. Yan po yung aking tubig. So thank you so much guys, and God bless us all.